Gipakita sa publiko kung giunsa sa gobyerno ang mga nakumpiskang illegal nga droga. Kaganyang buntag, Marso 24, 2026, moabot sa 4.56 billion pesos nga kantidad sa illegal nga droga ang gisulod sa incinerator plant sa Integrated Waste Management Incorporated sa 13 Martires City sa Cavite. Ang aktibidad gipangunahan mismo ni DILG Secretary Juanito Victor Rimulya ug Dangerous Drugs Board Chairperson Secretary Oscar Valenzuela. Types of synthetic drugs continue to emerge. Criminals use advanced technology and conduct more sophisticated distribution methods just to evade the law. Atol sa aktibidad, gikumpirma ni Rimulya ang tone-toneladang illegal nga droga ang musulod sa Pilipinas matag tuig. Apan tungod sa hugot ng kampanya sa mga otoridad batok illegal drugs, ilaha kining naminusan. Ang annual consumption ng Pilipinas ng droga, nakikita namin sa Pagkakatakin, ay umaabot ng 16 tons a year. So 48 tons ang dapat sa tatlong taon. Sa 48 tons na yan, 30 ang nakuha na ng gobyerno. Ibig sabihin, bumaba ang droga, tumaas ang presyo, bumaba ang krimen. Gipasabot ni Secretary Rimulya, epektibo ang kampanya sa Administrasyong Marcos nga walay mamatay atol sa operasyon batok illegal drugs. Lehitimong operasyon ang ilahang gihimo ug wala sila magdeklara og war on drugs. It's a campaign against illegal drugs. The President's directive is that we should follow the law. We should not game the system. Dati kasi, kala nila, basta pumatay ka ng 5 tao, 10 tao, 20 tao, 20,000 tao, titigil ang droga sa Pilipinas. Tumigil ba? Hindi rin eh. Pero ngayon, sa sistema na ginagawa ng PNP, PDEA, DILG, Dangerous Drugs Board, kumonte ang drugs sa Pilipinas. It is a more effective way of solving the drug menace rather than killing people. Gipangtaktak na sab sa pwesto ang kapin 50 ka mga pulis nga gitawag og Ninja Cops nga nalambigit sa sindikato sa illegal nga droga. Unang dinig kami Ninja Cops, at ang aming hinabol yung Mayo case. Yung Mayo case, nakita namin sa kanilang warehouse ay 990 kilograms of drugs. Bakit naging Ninja Cops yan? Kasi tuwing may seizure sila, dideclare nila 2 kilos, tatago nila yung 1 kilo. Bakit? Kasi ang ginagawa nila dyan, kumuha ng pedicab driver, maglalagay ng 10 grams, papatayin, tapos kukuha ng reward money. Papatayin, kukuha reward money. Sinistema ng mga operatiba ng anti-drugs no, na kukunin nila ang droga, itatago nila, papatayin sila, at kukunin ng reward. Ngayon po, yung 990 kilograms na yan, yung 56 policemen na yan, lahat charge, lahat tinanggal sa kapulisan, lahat nasa record. Gisiguro ang distraction sa mga nakumpiskang illegal nga droga aron mawagtang ang pagduda sa mga tao nga gina-recycle ang mga makuhang ebidensya atol sa operasyon. Paul Palacio, Newsline Philippines, stay safe!